Di pa luta. Ito na yan. Sige, gawa kayo ng paraan para makapasok. Siyempre, ang gelatin. Gelatin cake. May bata pa. Ate Joanne. Happy birthday to you. Ayun guys, birthday ko ngayon. Tawa na naman. Ako naman ang mag-intro. Ulit. Dahil birthday ko ngayon, ako naman mag-intro. Ayun guys. Kahit birthday ko ngayon, kasama ko po ang team. Yay! Happy birthday! Yan guys, bali magsa-celebrate lang kami ng simpleng birthday ni Alex. Wala si JJ, may nilagnat. Hindi kinaya yung yung lakad. Hindi kasi sanay yun. Yan. Sa Sunday po, bali lang tong celebration niya. Patikim lang. Patikim. Paano pa-disperas ba? Pauga Oo. lang. Pauga daw, pauga. Sasabihin namin yung birthday natin Joanne sa Sunday, sa celebrate namin sa Inusakan. Yay! Magbibigis na naman ang team. Yan guys, samahan niyo po kami mag-celebrate ng birthday ni Alex. Happy birthday, Alex! Happy birthday! Nag-aantay na yung cake natin, baka matulog. Samahan niyo kami sa konting sado-sado. Malungkot si Alec kasi wala si JJ. Hindi mo kasi binuwatlik eh. Sakit-sakit tuloy ng katawan ni JJ. Anong wish mo sa birthday mo, Lex? Hanap ko na sana yung forever ko. Dito kami guys sa Batuiller River. Yan. Siyempre kasama natin si Dana. Maliligo ka ba, Dana? Of course. Mainit. Mainit. Pero mahangin, malamig. Ano, ante? Buti hindi kayo nagsama sa amin nung nag-akyat ng bundok. Malayo pala guys. Ganun mo yung book mo. Gulo pa ganyan mo. Nagkakit ka eh. Itong ka dun sa prank. Ay talaga. Nagdaramdam. Oh, hag mo na, te. Ha? Marami hanggang ngayon? Hindi na rin, doon lang magdamag. Hindi ako nakakain ng gabi. Ay, hindi na ka magpangan. Ala, Bakit kayo. ay? Ha? Bakit? Paano naman kasi yung trabaho namin kinukuha niya eh. Gigi Pag talaga inuulan, kinuha niya yung isang karton. Bakit kayo? Oo, napansin ko yun eh. Napansin mo din? Nung nagkakarga ako doon sa lamisan ng kuwan. Kata. Oo. Kabasol kayo. Sabi niya, Jet, nga ako nakakata. Ay, nagabigay na nga ako doon. Ay, nakala na. Nakalahat naman. Nag-aabot ka lang kasi Gigi pa gusto? Oo. Kunin ko na yung umakon ng Jet. Sige lang, gawa lang yung isang pinag-ito. Ewan ko lang sa pagkakit yung naramdaman. Ikaw ba, Ante, nararamdaman mo? Taman lang nga di daw masasibay. Tata, sabi ko lang di parang nga ba. Ulan kunin mo nga isang karton daw. Hindi wala na kami gawin. Gigil ka na, Antay. Gigil. Nagpunta ko dun sa atin. Nagkuha ko ng atin. Nigigi na naman. Kinuha niya mo lahat ng mga atin. Si Gigi sisihin mo, kinuha yung gagawin mo. Sabi ninyo na kuwan. Na it's a prank. Pero hanggang doon lang. Hanggang doon. Pero hindi ka nga Hindi ako nakakain. nakakain, talaga. Nung nagpunta ako sa Kubo, naalala ko na naman, nagaluwa ako, nagawalay. Ala, kayo. Ako na. Lagot ka. Inaisip Alam mo kung sino may kagagawa na ng te? Ito, oh. Yan. Kasi mo na. Walwali siya na. Malaki po. Dulo ang walwali. Sabi namin, wag na. Sorry na mga tita. Prank lang yun, ibig sabihin, kunwari lang yun. Kaya nga, kaya hindi ko din namin alam kahit. Pero Gusto syempre, talaga namin payakin kayo eh. matatanda na kayo, mga sensitive na daw kayo. Kaya, nagsusorry kami sa inyo sa aming prank-prank. Hindi na po
ulit yun, mga tita. Kung Auntie Pasay, hindi ka nakakain? Nakakain na. Si Auntie pa siya Parang yung wala binigyan lang ko sa niya. akin yun ah. Parang wala. Wala. Hindi napansin ko kasi napansin ko nakalabas. Parang wala lang. Guys, ayun yung ano, oh, yung bundok na pinunta namin. Yun, sa dulo. Ayun yun. Sa likod pa niyan. Kapag gusto nyo ay ano, sabi, tinanong ko sila kung gusto pa nila bumalik. Gusto pa rin naman daw nilang bumalik. Bukas. Sama kanta eh? Nung napanood nila, buti hindi kami nagsama, sabi nila. Maganda sana kupan, puro patad, walang akyatas, pinilay. Maraming pakyat. Oo, yung pakyat eh, mahirap. Sa sunod ante, magcha-chopper na tayo. Hihiramin ko yung chopper ni Ninong. Ninong Gob. Gob. May linog ka na pala. Nanaksutsan. Malamig dito guys. May pa hotdog pa oh, hotdog. Napuyom na ako talaga, napuyom. Ganda magbilad. Naman magbilad eh, baka bukas maglilim naman ako eh. Like, anong masasabi mo kay JJ? May sakit baga siya, le. Kawawa naman si JJ, le. Hindi mo kasi kinarga. Jay, magmagaling ka Jay, para magkita tayo, magsama tayo sa Ilasakan. Pagpalakas ka daw, Je. Ano kayo doon na natin haranahin si DJ? Alek. Pidi ah. Pwede ah. Tinatang naman ako. Sa Tamaraw sana kami guys, kaya lang ano, malayo daw. Kaya dito na lang kami. Sa Batsu area. Eh no, na may soft drinks naman. Para lumamig. Andito siya sa ano, tubig. Pingin nga girl. Hi guys! Kain tayo ng saging. Inihaw na saba. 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 Inihaw na saba. Itong Batuili guys, parang yung ano, parang yung barko ng Titanic nung palubog na. Ayan oh. Para siyang barko. Eh, mainit na dyan. Ano yun, Lek? French fries. Papaprice daw siya. Iba talaga yung mga handaan mo ngayon. Sa Jollibee. Owasan natin yan. Papa, Gansa. Gansa. Kaba kasi ng leeg. Di ba naman pinutulan ni Alec ng leeg? Lagay mo na, Lek. Ulo yan, iikot mo ganyan. Dagdagan mo pa konti. Hindi pa luta. Ito na yan. Tunog na rin ginaihaw mo. Tulo. Much later. Oh, ito ang handa ni Alec guys. May pato, may hotdog, may bangus, French fries, spaghetti. Siyempre, ang gelatin. Gawa natin. Gelatin cake. May baka pa. Ate Joanne, happy birthday Alex. Pinadalahin namin sa'yo. Naghahanda mo kami ng kaarawan sa masasal. Madiyaya. At lalaysang mangkuli ng mga kapahama. Upang sama-sama po lamang kami na nag-iintip sa iyo. Kinasmasan mo na po ang pagkain
you can look. Oh, happy birthday, Alex. Wala ka mo rin daw eh. To-follow na lang yung ano mo. Speech. Pasensya na guys, ituloy na kaya. Hindi ba bawi kami Ayos na yan. dahil sabay naman sila ni Ate Josie kasi kami guys. Ano? Yes, speech mo. Anong masasabi mo, Lex? Salamat sa pag-import. Yes, salamat sa effort. Salamat talaga. Talaga masaya. Masaya talaga. Masaya ka, wala si JJ? Anda yan sa Alik mamaya sa bahay nila. Punta rin kami sa bahay nila mamaya kasi may kaya namin dun sa kanila. With family. Video kayahan mamaya guys. Kain na. O sige na, may spaghetti dito. Magkuha lang kayo, walang mahiya. Ano yun? Kayo. Kunin naman. Sawa na. Ang bagaan, hindi mo pa nga natin kabahan. Tignan mo yung silo ko dami. Niligaya na kami. Hindi man natin sa iya. Kaya niya ko ha. Kain tayo guys! Happy birthday Alex! Salamat sa masarap na pananghalian. Kanya gutom na. Mag-aalas dos na. Right, kuha lang kayo ha. Dito, may spaghetti dito. Bali like, babawi ka sa Sunday. Kayo ni Alex. Pero sa Ate Joanne talaga guys, 21 pa ang birthday na. Bali, isasalubong lang namin ng 14 para hindi masyadong malayo para Ilubong nila yung isang baka. mag-iinasakan daw kasi. Overnight. Ano yun muna? Dek, kasi makakuha ko. Ay, magkakain pato dito. Guys, ang pato ay yung patiwang. Kaya sila. Ay, di ba? May bulok siya. Gano'n. Pato na maging makinal. Guys. Ay, pagkada talaga tangkal. Dana ko Kumain dito guys sa ilog. Dana ko dyan eh. Yan ko ano yan eh. Sige. Tirahin nyo na yun. Tapos yung tapos nyo kayo napiulan? Ha? Tapos nyo? Hindi pa eh. Ito, yun yung price mo. French fries. Galing yung pato ni Kwa. Andiyaw. Tama. Ibig mula. Guys, nabigla yung ano, mabigla ulit siya. Bakit? Pati lang. Ay, hilaw. Tinanggal mo ba? Yung pangalat ko. Kanino? Baka kami ng binaro ko. Sarap yung gelatin. Ayaw mo yung laman niya eh. Dami. Dami ah. Ang wish mo ngayong birthday mo? Ano matajuan mo? Ano yung lips mo? May mga spaghetti, may sauce ka na sa Meron pa bibig. ka? May chicken daw kay Dana. Kinulaan niya ako. Paano kayo? Kasi mo padali. Chicken daw. Big chicken, binili nga niya pa sa atin. Fried chicken. Tapos na tuyo yung kamay eh. Hangin. Nakasangangin. Ulam. Duante. Kain, Je. Pero ikaw lang wala. Malungkot si Alex na. Masarap talaga yung kain sa ilog guys. O, nabawasan na yung pangalan nila. Alit na lang. Ulit na lang, ulit. Ano dura? Ano dura? Tama nila kaya Tama nila? Hindi. Nanapahin niya ako. Namimiss namin yung ano, Ayun, sityo natin.
Susunod guys, try namin mag-chopper. Chopper ka. Kukontakin ko si Ninong Gob. Ninong? Ba may Ninong? Ninong Gob? Baka naman. Bakit pang asawa may Ninong ka na? Governor Lodiana? Siya ba ang governor? Si Tito Gob pala. Baka naman. Tito Gob. Parang ng chopper. Shout out kay Gob. Natid lang kami ng yero. Pupunta rin kami ng Sitio Mait guys. Mula ka? Baba? Pero yun na talaga ang pangmalakasan yun guys. Baka kayo magtaybay pinakamalakasan. 8 hours yung araw. Warawitay mangtay. Lumantay guys, isang araw na kami yun. Kasi boundary na siya ng Oriental at Occidental. Yung Mait 5 hours. Yung isang sitio doon, 5 hours. Yun yung sunod na gusto namin puntahan. Sana. Sana may Hindi na pwede sumama yung mga ilang nila lang. Hindi na makakasama sa susunod. Yung mga mahihilang nila lang din ang pinag-usin. Anong nasirig mang Ken? Dati kayo ba't tinay? Ang mga kayo, nagraho yung talaga. Much later. Ayan guys, maliligo na kami. Dana oh! La! Si Dana! Ang daming tao dito. Yun oh, mas maganda yata. La, kalalim dyan. Ay, kenot. Hoy, wag dyan, malalim. Malalim dyan natin. Parang magaling talaga oh. Ano yung puti? Dito tayo, dito. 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 Huwag matigas ang ulo. Dito. Dito ka lang. Naglabo nga. Hi, Auntie! Ako, ngayon lang ako makaligo na naman, guys. Santi pa sa ibang pakiramdam. May ano, sinisipon kaya hindi siya naligo. Lamang mababaw lang. Ikaw hindi ka maligo? Maligo eh. Okay na yan. Ano yan? Si Dana nagbo-bold. Ano yung sayo ma? Yung sinarod at sa patuloy? Alam niya rin. Alam niya rin. Girl in the mirror. Girl in the mirror. Adole, ano tayo? Bilog-bilog tayo tapos may taya sa sa labas. Papasok siya sa sa loob. Adole, dapat nakapasok pa sa loob, ha? Ikot-ikot kami. Dali, pag nakapasok, adole kayong dalawa na lang. Pag nakapasok kayong dalawa, may frame niyo kayo. Dali. Adole! Go! 5, 4, 3, 2, 1. Sasara ang bulo. Baba niya! Sige, gawa kayo ng paraan para makapasok. Sige, pasok! Bilis! Sige! Yan! Nakapasok si PJ. Ayan mo si ano. Ayan mo si Tambo. Ito yan mo si ano. Hindi si Tambo ang magtaya. Kay PJ. Ayan mo si PJ. Dali.
Dali, tagay ko. Dali. Wala na wala. May ano si Auntie Ligaya, may baon na shampoo. Bakit magdubli ka na? Oo eh. Maligo, hindi ka na maligo sa bahay niyo ay? Alamig. Pero hindi ako nagaligo ng Makati. Naligo na naman ka. Hoy, tambo, dito ka lang. Naligo na naman ako kanina. Ha? Hindi. Shampoo? May sobra pantay. So guys, tinitinda ng mga katutubong mangyan, kawayan. Magkano po ang ano? Isang piraso? 150 ang malaki. Kuya, anong sityo ka, kuya? Pa? Banag? Banag ba? Ibanig. Saan ba kuya? Ilang oras po ang lakad papunta sa inyo po? Mula dito? 3 hours. Marami kayo doon, kuya? Mas malayo pa kayo. Mga ilang ano po kayo doon? Mga ilang Pamilya. household? 37. 37. Ibanig pa? Hindi ka naman mas malayo. Monte Claro, Ibaneg? May Ibaneg po pala sa Monte Claro, no? Ibanag kasi Mas malayo napunta sa natin. Natod, kuya. Mas malayo. Kasi galing po kami, Parang Magkapantay. lang din. galing po kami sa Natod nung Kahapon. Kuya, may mga katabing ano po yan, sityo. Marami. Marami pa kayo doon? Bandog, Balingaso, Balingaso. Tagalog, Sino Oh. malayo, kuya? Balingaso kayo? kami po. Kasi dapat pupunta kaming Balingaso. Pero hindi kami pinayagan sa barangay. Ilan pa kayo doon, kuya? Ibanig, Balingaso, Dagat-Dagatan, Tagalog, Taganop, Bantay, Taganop, Mantay, Puro Monte Claro po yun? Masay, Masay. Yung O yung Sangay. Anong pinakamalayo, kuya? Sangay, Kasi Sangay na ano? Sangay or Mantay? Masay. Ang sangay sa unahan kami Bantay. Ang dami pa pala. Yun, yung mga sityo na binanggit ni kuya, guys. Ano yun? Medyo may kalayuan na talaga. Galing pa to doon? Ah? Nasa ilog lang dinaan. Ano to? Ano kuya? Nakasakay kayo dito? Nakasakay siya. Ay, sinurusuro nyo tong ano, ilog. Mga ilang oras din kuya. Lady pa rin ang alis namin makarating dito alas 11. Kuya, pang halimbawa po makapunta kami dun, kuya, tapos ang pababa namin dito kami sasakay sa Kawayan, pwede? Ito ba nga po? Mahirap pagkagayap ninyo magsakay, baka pag mabaliktad. Kasi yung kawayan, hindi mo sabihin hindi mabaliktad. Pag magbunggo sa bato, pag dalahin ng agos, Pero may malalalim din kayo na nagdaan. mayroon yung kanayan, ito kanayan, kakain mo. Itong ganito kalaki, kuya, 150 to. May order na to, kuya. Mayroon yun. May bayad na. Sa kabila doon. Mahal din pala ng Kawayan no, kuya, no? Mahirap yung magmulak bago sa Oh. punta sa tubig. Ang gaganda nito, o kalalaki. Ang ano nila, guys, hanap buhay talaga yung mga Kawayan. Marami kasing kabayan doon. Ang dinaanan lang natin, kadami. Much later. Yan guys, pauwi na kami! Bago tayo mo, ilang taon ka na? Bago tayo mo, ilan taon ka na? 31! 31. O, sayaw, budots. Taga saan ka? Bagay ano ang tarin mo? O, sayaw nga, like. Tara na, uwi tayo.